Bahagi ng 2021 budget ng Clark International Airport Corporation o CIAC ang 400,000 pesos para sa pagbili ng COVID-19 vaccines. Target ng CIAC na libreng mabakunahan ang lahat ng kanilang 114 employees. Bumuo na rin ang sariling COVID-19 task force ang CIAC upang aralin ang guidelines na ibinaba ng Department of Health tungkol sa tamang handling at pag-administer ng bakuna kontra coronavirus. Ayon kay CIAC President Aaron Aquino, kailangang matiyak na ang ituturok na bakuna sa mga empleyado ay aprobado o binigyan ng emergency use authorization ng Food and Drug Administration. Ngayong taon din ay mayroong libreng 4 na RT-PCR test ang bawat empleyado. Matatanda ang simula noong June hanggang September ng nakaraang taon ay sumailalim din sa monthly swab test ang mga CIAC employee. September 2020 rin ang magkaroon ng realignment at allocation ng 600,000 pesos upang magtuloy-tuloy ang swab testing. Ipinatupad na rin ang skeletal working arrangement, daily check-up sa mga empleyado ng kanilang in-house nurses at pagtatayo ng designated client transaction area para sa mga bisita at stakeholders. Samantala, mahigpit ang pagmomonitor ng CIAC sa mga papasok sa bansa dahil sa UK COVID-19 variant. Patuloy ang travel ban sa 34 na bansa. Sa kasalukuyan ay nasa 20 lang ang weekly flights papasok at palabas ng Clark Airport. Rainiel Pawid, CLTV News.